Membro sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, 3 minutos lampas alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahagod kan mga napapano na issue kan aldaw. Bahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga issue katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Sense as in 88.3 1 FM. Si Alvin Liobit sa Tingog nin Barangay. Alright, sige, marhay na pagkaaga sa Sendo Gabos. Welcome digdi sa programa. Ini po ang programa ang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw nin Webes. Bit sa uno po sa July, sa bulan nin Mayo. Taon 2025. Ini po ang 1FM. Alright, sige. So, 1FM po tabi ini, 88.3 sa Birikan Kansendong mga radyo. Aldaw na kita ngunyan in the Webes. Pizza uno po, Labor Day. Holiday, double pay. Ganyan masiramon kang buhay ka ng empleyado day. Pag double pay times to, garo ka man sa tama sa waiting. Garo ka nagtama sa waiting. Kung ang 500 aldaw mo, di 1,000 aldaw mo ngunyan. Naglaog ka. Pero kung di ka naglaog, never mind. Ang sweldo mo, 500 na. Epa, sige. Maray na aga po sa mga kababayan dyato na nakatutok na ngunyan na pagkaaga sa satuyang programa. Sa may mga birthdays ngunyan, maligayang happy birthday na po sa Sendo Gabos. Sa may mga kamatian ngunyan, get well soon. Duman sa mga kakamata pa sana ngunyan, kami naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na inin na inin pinagamamati na naman na katibaadan sa sendong mga hawak ka.
Mentras nakatutok na kantabay po digdi sa 1FM sa 88.3 DWGO. Dakol kitang dapat na pagurulayon ngunyan takasudma nagkaigwanin forum dyan sa ano yan sa Sarong Hotel digdi po sa Legazpi City, sa Marison Hotel in particular po. Karanan ko na iniha kasudma on duman kundi may pinaghahanap kasuhapon dahil nag-atindir po tabi. May dapat importante po tabi ito taan yaon duman sa mga businessman. Ano nga yaan pwede mong maginibo kung ikaw makatukaw sa pwesto mo. Siyempre sa kakarahay business interest po. Ano nga yaan pwedeng gibuhon. Ibaga dahil man pwede na puro lang kita kampanya tapos day taaram kung ano yan paggarayunan paggarapuhan dyan sa kampanya day man pwede. The point is dapat may aram ka ano an aram mo bako sa na po tabi aram mo manauning kwarta, diba? Kasuod man nailing ko digdi sa mga picture na pinagluluwas kan sa tuyang mga pagriba. Today naman ako nagdumantali man ako sa press cons kasuhapon. Dyan pagurulayan ta ini orag an Ago Medical School, AMEC BCCM, Bicol Christian College of Medicine. Nakakuha po tabi o nakapag-produce nin duwang top notchers sa midwifery. Top 2 tapos top 6. Midwifery po. Siyempre, i-orgulyo yan kan eskwelahan ta. Yugon man mag-produce ka rin top notcher. Sus Mariosi po. Eskwelahan na dekawan ibisto po tabi sa Bicol. Actually bista do pag-abot digdi sa tuya bisto taan AMEC, pero pag-abot sa kwan sa Bicol region bako man bista dohon maray an kwan ang Bicol University ra man midwifery ayo nursing. Nagpo-produce man ni 98% na nagkakapasar mga graduates. Taan Bicol University talagang mga sara dyan na mga ngunyan nga ni may kuha na naman. So electrical licensure electrical engineers licensure examination may top 2 na naman sinda tapos top nakalaog 2 sa top 10. Nakalaog 2 po tabi sa top 10 kasi ang bio kwan talaga dyan Darwin. Pag-abot sa mga kurso na aralang kawon so igwanin mga board exam lalo na kung engineering ka, ang kaipuan dyan talaga bako lang po tabi yung nakapasar ka, dahil dyan pwede an maluya, dahil pwede an maluya ang mga nakakalusot dyan sa examinasyon po talagang mga matitibay o kung nagbilokota ka man ma-exam ka giraray din mas mapagal. Borber ka makalaog lalo na an kwan dyan an chemical engineering an pinakainot dyan chemical engineering tapos civil engineering parehas yan po tabi dapat 90% above ka. Yugon mo tapos electrical engineering nagkakuha naman dyan maski 89 siring yan kaan tayo yan so kumbaga so level of difficulties sa mga engineers. Iyo pa pag chemical and then civil engineering ka kay puan po tabi talaga so pumasar ka ni 90% pataas tapos an entrance tapos kung bilokota ka man dahil kang nakaabot naman sa 90 ma-exam ka giraray an exam po pang college ma-interview ka tapos ma-exam ka pang college iyan ang Bicol University kaya talagang dahil mo maiwasan na aday mo tabi talaga pwede na pagmatahon ng Bicol University talagang nagpo-produce yan in kadakol na mga professionals. Bako sinda maigpit maray sa entrance duman sa mga non-board courses. Non-board courses pwede na. Tayo nga ni dyan ki 70% gayon laog na sa 4-year course. Pero dapat so non-board courses yan. Pero pag may board exam, may level sinda po talaga kang kwan. Kaya pag nursing, ang nursing dyan, 95% 95%.
nursing dapat sa exam pa sa 95%. Kaya kung nag-i-exam po tabi, kung nag-i-exam diyan, talagang ang mga pili talaga diyan, so mga matatali talagang tao diyan. Kaya dahil mo man makon, minsan out of 100 nakapasar. Tulong campuses bagayan, Bulanggi, Tabaco, Bicol University main campus. Nagpo-produce yan ng mga 300 plus na nurses taon-taon. Sa rating po tabi na 98%. So AMEC, BCCM, wala pa man ang nursing ninda 2 second year pa sana. Pero dahil pa man na patunayan kung ano, nagpupuon pa man sana. Pero so midwifery ninda, napatunayan na 92% yung passing rate. Kundi ang BSM baga, BSM, Bachelor of Science in Midwifery, actually diit man sana talaga ang kwan dyan. Diit man sana talaga nagtitika yan. Dito man sana. Tapos ang mas dakulo na nursing. Yo. Sige. Pero bako karaw-karaw na lumaog ka, bako tiyamba, na lumaog ka po tabi. Tapos duman sa datos, kasud ba ko sa dato nagkaigwa ng press conference na imbitaran man kita ang istasyon. Bako karaw-karaw Darwin ang pag-produce nin kan nakalihis na taon, pirang taon na po tabi, may 100% yung nakapasar. Do nasa class B lang yan, tasadit man sa ng eskwelahan. Ang class A so Dracula University, class B sinda. Parehas yan kan Tanchuling ata class B. Ngunyan, nagproduce sinda po tabi ni 92% rating, tapos igwanin 100% rating na ibang mga kurso, lalo na so radiology dito. Mga medtech, mga siringkaan. Nakula na bagay na yan. Ang kasod tanay hapot ko po tabi, interesado ako duman sa College of Medicine. Taan igwanin College of Medicine baga po, digdi. Ang College of Medicine po, duwa lang digdi sa Albay, Anigwa. Day ka man makakapadoktor na doktor kung dumang ka sa Naga, tamasakit ang gastos. Magin sa Metro Manila, kaipuhan mo sa Metro Manila, kaipuhan mo nin pag makapatapos kang doktor, kaipuhan mo nin mga 500 5 million. 5 million sen man kita makuakaan. Ngunyan, siring kay ni inapot ko po ako pag nagpa-eskwela nin aki, an hapot ko po tabi, na simpre may board. Piraan dito na po pag-uroronan Bicol University, talagang uragonan, dayan ki problema. Digdi sa mga private school, siyempre nagagastos kang dakula. Napag-urolayan tayo ni po tabi because patapos na yung klase, nagpiprepare naman kita for next school year. Kung anong mga year level na sa tuyang aki. Ngunyan, pag ako nagpa-eskwela po, ang pirmerong pinagahapot ko kayan kung private school, lalo na kung may board exam, piraan rating kan nakakapasar sa laog nin 5 taon. Dapat consistent. Consistent po yung nakakapasar. Kung ang nakakapasar is 30% to 40% lang po tabi, magduwa-duwa ka na dyan. Dahil ka na dyan po tabi magsigi. Umanap ka, maski sa dit na eskwelahan, basta po katabi, consistent sa at least 60%. No? 60% po or 50% pataas. Dapat consistent po tabi yan na yung exam niya halangkaw. Primero, nagagastos baga kita. Tako ali man sa, sabihin ko sendo po tabi, ali ako sa public school, then dahil tinapos, tapos nasa private school ngunyan, iyan ang ginibo ko kung mapatransfer ako sa private school because gagastos kanin katakot-takot ang gastos. Kaipuan mo na pag-adalan po, pira po tabian kawan, piraan rating ka nakakapasar. Good morning, Sir Arwin, watching here in Maslog, bali na aga tabi ping. Nagiling ka pingkan. Diyan pag-urulayan tayo. Ayo duman saro na kandidato, kundi tapusong ko na yung pag-discuss ko, ining issue po tabi sa mga school. Pag-urulayan ta po yan, kasod mataigwanin forum,
Purom sa mga kandidato. May saro na kandidato na cannot be reached. Kung sa cellphone, cannot be reached. The subscriber cannot be reached. Taod-taod dyan na tamaaraman nindo. Tapos sa iba, sisay so, sa bagay, ini po na mga forum, deta digdi pagbasihan, kung sisian maurag. May mga tawong maurag magtaram, pero maluya man sana. May mga tawo na maluya na maurag man talaga. Iyo. Pero minsan, madadakop mo sa sinasabi nila, kung sisian maurag, sisian makaurag. Iyo. Orat yan ha? Orat yan. Ngunyan, tapuson ko nga na inita, ngani na day kita maputol digdi sa satuyang tema. So, sabi ko sa Indo po, tapos na ang SEM, malaog na kita sa susunod na semestre. Tabako man gabos na mga estudyante kayang i-accommodate kan biyo. Siyempre mapili kita duman sa mga eskwelahan na kuan. Dahil kita magpili nin eskwelahan outside Bicol University. Dahil kita magpili nin eskwelahan na uning niya sa kuya, tamuuragon niyang pangaran kan eskwelahan, dakulaon niyang eskwelahan. Dahil kita magpili kaan. Kung kick operator, naubos sa load, ping. Kaya dahil, naubos sa load. Urat yan. Ngunyan, sabi ko sa Indo po, kung mapili kita, dahil ka magpili na saro lang, ini-advise ko sa mga magurang na nagpapaadal. Dahil kita magpili din saro lang na eskwelahan. Dumanong ta at least tulo. So, dakulang eskwelahan, may mga saraday man. Kung duman kita sa mga may board courses. Ang primerong hapota po sa registrar, sa din tabi, piratabian, ang tuition at sana, piratabian rating kan programa nindo na nursing, nursing for the past 5 years. Tetato yung sindo, nagtaram, ay may ikon niya kita 34%, may 40%, may 45%. Diyan pa sila po, magduda ka na, diyan ako lang eskwela, magduda ka na, natatadain ninda kaya na iangat po ang kalidad at least nasa 50% or 60% po tabi. 60% gani po tabi, very poor performance yan eh. Maray kung mga accountancy yan, engineering, talagang masakit yan. Tapos doktor, physician, masakit talaga yan. Pero kung nursing, education, mansana, tapos iba pang mga kurso po na medyo ora baba po ang kalidad. Medyo masakit na papaeskwelahon mo, makikipagsapararan ka sa eskwelahan na igwanin rating na 30%, na dahil naka 50% pag-abot sa board exam. Dahil kung mapili na duman nga, mauragon ngayon ng eskwelahan, mauragon ngayon sa padi ngayon ng eskwelahan, tako, pirmino inapot ko kaan, inapot ko po tabi, yung dakulaon na eskwelahan sa padi. Iniling ko sa record, dapat iguanin record. Nagtaram sinda po, piraan koan, pira sabi ko for the past 5 years, piraan percentage. Dahil po naka 50%. Tapos piraan tuition fee. Alang kawon sa tuition fee pa. Ngunyan sabi ko, alang kawon tuition fee nindo, inian sa indong accomplishment. Sabi ko, okay, sabi ko. Madigdi na ako. Garo masasunag, apply kang trabaho na sinaraman ka kan sa imong employer na pwedeng magkuha sa imo na apudan ka na sana. Siring ka. Nagduman ako sa kuan, piraan, tulos ang napot ko, 67%. Sa laog din tulong taon. Sungon nyo na taon po, tabi, 87%. O, di duman ka na. Buro barato pang liit. Maski sa dit na eskwelahan, basta po tabi, may sinabi pag-abot sa board exam. Durda ko man ang tsansa po, na ang aki mo makatawid duman sa kaipuhan niya. Kasi, ano ang serbi kung nakatapos ka man nga ni nursing, education, o whatsoever, anong kurso, hindi ka man nakapasar sa board exam, dahil man talaga yan. Lalo na kung baccalaureate degree. Maray kung sa mga college sublo, siring ka, anto, nakulaon ang credential ka yan.
Alam ba, nursing ka, dahil ka nakapasar, ano ang mangyari sa imo sa mall? Teacher ka sa mall? O iyan, iyo po yan dapat pagadalanta kitang mga kamagurangan. Tangani po na dai kita masala. Ta sayang, yugon mo yan. Ako nagpapa-eskwela man po tabi sa private. 50,000 an, kuan. Pinakababa po ang 50,000 per sem. Sa first year, okay pa. Medyo kaya-kaya pa yan. Mga 30,000, siring ka yan. O kayang-kaya pa yan. Pero pag nag-second year na naglaog na po sa hospital, lalo na nursing, lalo na midwifery po, mga medical courses, times 2, 30 times 2. Minus pira lang. Di nga ni kikwan, di nga ni po, apira kan amik, taan amik, kinapot ko po, pag ika nagkuan ka, so dins lister, may kuan ka, igwa kanin minus 50%. Inaasikaso ninda 50% ta. Kumbaga, pwede yan po tabi din sa lister, pwede yan po tabi na maging pag-exam baka kung maging top notcher yan. Yan ang piglalaban ninda. Inaasikaso talaga yan. Kaya sabi ko, maurag digdi sa AMEC si Dr. Angelita Ago. Good morning po tabi, Doc. Nailing ko ini 10 years ago gayod, iyong manggiraray. Klase ni Doc Ago. Tapos, yung physician ninda, maraiso rating, maraiso performance, 57% yung nakapasar. Dakulo ng doktor ko niyan. Kaya lang, kung yaong ka dyan sa AMEC, talagang maha-high blood ka po, kung nagkakuang ka, ang tuition fee po is per sem, 2 semestre yan, 100,000 plus per sem. Dahil ba dyan kasabay, so pag kuan mo, so tuition fees na yan, dahil pagkasabay dyan, so inaapod na mga RLA na maduman ka sa nagbabayad bagaan, ma-duty ka sa hospital, so CI mo, babayadan mo, ito ang times 2 pa, gano'n, 200,000, kaya ang saro na doktor, doktor, 4 na taon bagayan, parang so general practice lang, medyo maluya-luya pa, buro barato yan. Ang mas nagugulpi po, so pag nag-specialize ka, pag nag-specialize ka po, ang sabi kan doktor na kaulay ko sudma, so din kan College of Medicine, kay puhan mo ngayanin, doktor sa 6 years, kay puhan mo ngayanin 5 million pesos. Sin kumakwa, kung manguldap na sa kita, di? Maray, kontraktor ako arog kan tanda ko, ito, madali o dito, mapira akong pirwe. Kontraktor, sarong kontrata, tapos na. Road opening, tapos na. At kana, taon-taon po, sa panduang kabtan kang programang ini, pag-urulayan ta po, supurum. Supurum po ang sa tuyang pag-urulayan, tamang-tama, tarayaon bang kamo sarong lindo, taday, manggad kamo matrabaho, taali din ko niyan. Pero kung matrabaho ka mo, good luck ta, times 2 ka mo niyan. Okay? Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon. Bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology.
Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Banggong kumakablo sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart Smart dishwashing paste ko. Smart Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arong kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang Unique Toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, 32 lampas alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright dark blue. Isang labanan yan. Bright dark blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright dark blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah.
Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Vince Baltazar na, Vince Baltazar na, Vince Baltazar, liter salamat sa imo. Matinabang mabuot, Vince Baltazar, madali mong ranihan. Madali mong ranihan, iyan si Vince Baltazar, liter Vince Baltazar na. Iboto, Vince Baltazar. Makadiyos, patinabang, Vince Baltazar. Numero 4 sa balota. Para konsehal sa siyudad kan Legazpi. This political advertisement is paid by Vince Baltazar, Province of Balban. Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid. Monsiado sa iwalaan sa museo sa kaibuhan. May prinsipyo paninindugan sa karayan maasahan. Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid. This political advertisement is paid by Rodolfo, Legazpi City. Termin ng pag-iisip, tao ang prioridad. Tiwala, tigkakaptan, asin ang sensiridad. Kaloy ang disloria, tunay na pusong masa. Sa mga albayan na ipapanday ang pag-asa. Pinalaban na karapatan kang mga kadistrito. Bako, puro tarang, iaagi niya sa gibo. Sa tuyang iboto, para kongresista kan Segundo Distrito Canalbay, Kaloy Andes Loria, numero 2 sa balota. This political advertisement is paid by Kaloy Loria, Province of Balban. Congratulations, Mommy and Daddy! Ako si Doc Mike. Bakunado na po ba si Baby? Bago umuwi, siguruhing mapabakunahan muna si Baby ng BCG vaccine para sa tuberculosis at Hep B vaccine naman para sa hepatitis B. Ito po ay libre at kailangan ng lahat ng bagong panganak na sanggol. See you po ulit pag 1.5 months na si Baby para sa kanyang unang bisita. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni Baby at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Alright, so balik na ako digdi sa programa po. Igwa na kita nin 37 minutos makalampas ang alas 6 nin pagkaaga. Pero sundo pa kitang alas 9 ngunyan ha. Tabi sa programa. Anyway, so pag-urulayan ta po, kaso hapon nagkaigwa kan forum, debate so mga kandidato poon sa kongresista, saro-saroon ta so nagatindir, Congressman, 3rd District, Adrian Salceda, Mayor Adrian Salceda,
Kasarabay po tabi si Congressman Didi Cabredo. 2nd District, Sinda Kaloy Andes Loria. Tapos po tabi si Christopher Co. Sa 1st District, si Jill Bongalon. Tapos po tabi si Jill Bongalon, tapos si Crisel Lagman-Ristro, ang mayor kan Tabaco City. Sa gubernatorial candidate po tabi, nagatindir man duman si Hilgoy, ano ba yun? Ayun kalaban eh. Tapos Congressman Joey Salceda kan 2nd District, Kanalbay, kandidatong gobernador. Tapos si dating Gobernador Noel Rosal, kandidato man na gobernador. Sa vice gobernador tabi, ang nagatindir si John Alegre, broadcaster na si John Alegre. Tapos po tabi si board member, sino ba yun? Board member sa Tagatil District. Pasensya na kamo, nalingawan ko kandidato yan sa board member man, sa vice governor. Si Diday Ko, yung katikit ni Congressman Salceda bilang vice governor, kinatbirit si Diday Ko. Hindi ko lang kung ano ang rason kung nataday siya nagatindir. Kwanta tawantang respeto po dahil nagatindir, na supposed to be dapat yaon man kuta na siya, tangani na madagog kan mga negosyante kan tao kung ano ang sa iyang platform of government, no? Dahil siya nagatindir, kaya siya po tabi kung sa cellphone cannot be reached. Dahil signal, okay? Sa sisay pa, o yung man sila yan, so nag-aratindir po tabi. Saro-saroon ta, may siyempre kanya-kanya an apot duman, anong yang gigibuhon mo kung ka makatukaw na gobernador para ngaya sa negosyo kon para sa kwan. Primero, digdi sa gobernador po, ang dua, may pagkakaiba po tabi na tindog. O si Kong Joey Salceda, aram ta po tabi na yung kanya, yung sa iyang agenda nakapokus po tabi duman sa disaster resilience, kung ano pa po tabi, ekonomiya. Si dating Gobernador Noel Rosal, alam nindo, ako nagpapakatotoo lang ha. Si Gobernador Noel Rosal, dating Gobernador Noel Rosal, totoo naman yung sinasabi niya na sa laog din 5 bulan, tapos pinalayas kanya ko, sa laog din 5 bulan, ang naginibo talaga niya, pinahali po tabi sa San Miguel, sa Alico, ibinalik sa Alico, ibinalik sa Taos, so kooperatiba. Ang naging resulta, almost kabanga o dahil nangani po ang pigbabayadan sa kuryente. O ngunyan, sa totoo lang, ako sa kuya personally nakabenipisyo po ako kan ginibong lakdang ni dating Gobernador Noel Rosal. Dati nagbabayad po tabi ako personally, nagbabayad ako ng 1,000 plus permi sa kuryente. Ngunyan po tabi, sulast ko ngani, dahil nganing 500 400 plus gayod. So 600 nakabakal pang maintenance drugs. Diba? So dakulaon baga po, ini po mga sample size na po na ipinagtatao ta sa Indo. About sa quarry. Sa quarry, siyempre may mga issue. An issue po sa quarry, maski si na gobernador, dahil mong pwedeng maghabo sa quarry. Yan po ang maintindihan nindo, dahil pwedeng maghabo sa quarry. Kaya lang, kaipuhan talaga na i-regulate. Kung ano po ang tindog kan doon gobernador na ini, i-regulate. Parehas man ang tindog, i-regulate. Na dapat pakinabangan po tabi nin Batanos. Pakinabangan nin Batanos. Ganon yun kasimple. Sa congressman, iyo sa may pagkakaiba. Lalo na sa 2nd District. Sa 2nd District, dahil doon na dangog. Dangog ganin do po.
Sa 2nd District, tabi, si Kaloy Andes Loria, may kwan talaga siya. Do, siyempre, babasahon mo so sinasabi mo. Kasi, abo mo po, tabi, na masala ka, because iyon naman yan so sinasabi. Maray so sinasabi niya eh. Pagabot sa ekonomiya, sa kwan. O sikito, ang tinataram niya po, may katotohanan man yung sinasabi niya. O, na nagtaon na ngayon so gobyerno nin ano ba yon pondo para sa kuan, para ngayon sa pagpapakarahay kan mga substation, which is tama naman. Oh. Kaya kung hilingon tabi nindo ngunyan, sabi ko sendo, bahala na kamo digdi. Ta ako, broadcaster baga ako, dahil man ako pwedeng magsurog kong kisay. Di ako digding papalainon sa Indo, kundi nasa sa Indo sana. Kaya baga sabi ko sa Indo, dangugon Indo po kung ano, kung tama ba yung sinasabi, kamunaan bahala, kamunaan magtaunin opinion kaan. Kamunaan magtaunin opinion kaan. Pero sa First District man, First District, tamay kanya-kanyang kwan eh, tada iman pwede na parehas ang plataforma di gobyerno, kang kandidato. Kaya baga sabi ko sa Indo, kung anuman po tabi ang tinataram kang kandidato, igalang tayan. Tapos nasa satuya na sana yan kung paano mo i-approach yung tinataram na plataforma kan sarong kandidato. Paano ta po i-approach? O kundi baysa nata, alat ko nata, mapuputol gayon ako. Okay, digdin na lang kita sa akuan. Iyo, alata, ma-report si Kwan. Ma-report si alat ko na tabi mix ha. Sa'yo na ito. Yan. Okay, yan. Kwanta na muna kayo ini. Sa'yo na ini. Di kulugod na kukuan tirada kayo ini. Yan, okay. Aha. Si Mix. Sa'yo na ito, Darwin. Yan. Okay. Yan. Alright. Paituntang ko na yun eh. Alat ko na, Mix, ata day pa naka-ready so pang dagal digdi. Madali lang. DWGO Live Report. Max, good morning. Please come in. Magandang umaga po, Kuya Alvin. Sa kalbal makatapay sa programang Tiyo ng Barangay sa 1080 Radyo Pilipino Legazpi at 88.31 FM Legazpi. Arestado po ang isang lalaki matapos magpaputok ng baril at magdulot ng alarma sa Barangay Santa Cruz, Palanas, Masbate, Dagong alas 6 ng gabi. Kinilala ang suspect na si Elias Mike, 52 anyos, may asawa, isang magsasaka at residente ng Purok 3, Barangay Santa Cruz, Palanas, Masbate. Batay sa ulat ng Palanas Municipal Police Station, nakatanggap sila ng impormasyon sa pamamagitan ng cellphone mula sa isang concerned citizen hinggil sa pagpaputok ng baril ng suspect. Agad responde ang duty alert team sa pangunan ni Police Captain Nico Belbes, hepe ng Palanas MPS, sa nagresulta sa agarang pag-aresto ng suspect. Na-recover mula sa kanyang isang caliber 45 pistol na may serial number 273629, kargado ng isang magasin na may lamang isang bala. Nakakuha rin ang mga otoridad isang basyo ng bala sa pinangyarihan ng insidente. Naharap si Elias Mike sa mga kasong paglabag sa Alarm and Scandal, Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at Omnibus Election Code kaugnay ng Comelec Resolution number 11067. Kasalukuyang nasa kustudiya ng Palanas MPS ang suspect kasama ang mga na-recover na ebidensya para sa kakulang disposisyon. Samantala, pinuri naman ni Police Colonel Jefferson Bon Araujo, Provincial Director ng Masbate PPO, ang mabilis na aksyon ng Palanas MPS. Aniya, magsilbisa ng babala ang insidente ito na hindi paparigpasin ng kapulisan ang anumang paglabag sa batas.
mula po dito sa Camp Brigadier General Simeon A. Ola, Legazpi City. Ako po si Police Staff Sergeant Mayor Bulito P. Lubentido Jr. nag-uulat para sa Tingog-nin Barangay. Salamat, Merck, sa report. Hali dyan sa Campo General Simeon Ola. DWGO Live Report. Alata, ubuson ko na kayo din ko na. Yani na makaduro-diritso na kita ha. Si Nestor Kakita, Trade Union Congress of the Philippines, kinilala si Presidente Bongbong Marcos Jr. para sa mga pakinabang at freebies sa araw ng paggawa. DWGO Live Report. Kamin. Congress of the Philippines si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa mga pakinabang at previous para sa araw ng paggawa para sa ating mga manggagawang unit. Binigyan diin ang pagka-apurahan ng pagpasa sa batas ng 200 pesos na isinabatas na dagdag sahod sa araw-araw dahil parami ang mga Pilipinong mas mahirap at mas nagugutom kaysa noong panahon ng pandemya o kahit 2 dekada na ang nakaraan. Naniniwala ang pinakamalaking labor center sa TUCP sa bansa na ang Presidential Certification bilang apurahan ng 200 pesos wage hike ay nananatiling pinakamahusay na katiyakan na ang panukala ay laladaan bilang batas sa ilalim ng 19 Congress. Ang mga job fairs rise ang subsidize at libreng sakay na mismong ang Pangulo ang nagsabi bilang isang maliit na pagkilala sa sakripisyo at kontribusyon ng manggagawa ay hindi kapalit ng 200 pesos na batas na pagtaas ng sahod na magiging una sa loob ng mahigit 36 na taon. Ang tawag ng mga manggagawa sa kanilang pag-unawa at pagsaksi sa katakot-takot at talong mapanganib na sitwasyon ng mga manggagawa. Hinihintay yung pagpapasa ng Kamara at inaasahan din na inaapila sa mga counterpart sa Kamara de Representantes na may pasa at nang sa ganon maibsan yung kalunos-lunos na sitwasyon ng mga manggagawa sa talagang napakahirap ng sitwasyon nila. Ayon sa TUCP, kami ay nagtitiwala na ang kapulungan ng mga kinatawan ay mabilis na maipapasa ang 200 pesos na batas na pagtaas ng sahod sa huling pagbasa kapag ang Kongreso ay nagpapatuloy sa June 2 na may 6 na araw na lamang lang sesyon na natitira. Mula sa Maynila, ako si Nestor Kakita, nag-uulat sa Armang Panig ng Mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. DWGO Live Report. Alright, maraming salamat kabahaging Nestor Kakita. Si Mar Rodriguez. DWGO Live Report. OFW Representative Magsido nagbabala sa bagong modus na punit passport. Mar Kamin. Nagbabala si OFW Party List Representative Marisa Del Mar Magsino patungkol sa lumalaganap na bagong modus operandi, partikular na ang punit passport scheme. Kasabay nito ang kaso ng mga illegal recruitment na naitala sa bansang Bahrain. Ang babala ni Magsino ay batay sa inalabas na ulat ng Department of Transportation kaugnay sa mga insidente ng paninira ng passport ng mga pasahero na kinasasangkutan umano ng ilang tauhan ng airline o immigration na isang paraan upang ma-offload ang mga pasahero. Pagbibigay diin ng kongresista na dahil sa pangyayaring ito, pinipilit ang mga pasahero na magbayad ng karagdagang halaga o kaya naman ay hindi sila papayagang makalipad. Dahil dito, sabi ni Magsino na binalaan ng DOTR
ang mga airline companies na mananagot sakaling mapatunayan na sila ay sangkot sa nasabing gawain. Pinaalalahanan din ni Magsino ang mga pasahero, partikular na ang mga OFWs o Overseas Filipino Workers na igatan ang kanilang pasaporte at maging mapagmatyag sa anumang kahina-hinalang kilos ng mga tauhan ng paliparan. Mula dito sa Kongreso, ako si Mar Rodriguez. Dahil saan mang panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. DWGO Live Report. Alright, salamat Mar Rodriguez sa report. Iguana kita nin 54 minutos. Makalampas po ang alas 6 din pagkaaga, Axis Road sa Tunila, Misamis Occidental na kompleto na ng DPWH Misamis Occidental 2nd District Engineering Office. Minabalik si kabahaging Nestor Kagitla. DWGO Live Report. Kamin. Isang all-weather concrete road sa Mulbunduking terrain ng barangay Kamating Tuludila, Misamis Occidental ang kinumpleto ng Department of Public Works and Highway na naging daan para sa mas maayos na paghahatid ng locally ground agricultural products ng mga magsasaka sa isinumiting ulat ni DPWH Regional Office 10 Director Lilibet Aparicio, kina DPWH Secretary Manuel Bunuan at Undersecretary for Mindanao Operation Eugenio Buspipo Jr. na ang proyekto ay isinagawa upang magbigay ng masahang network mga kalsada na nagbibigay daan sa ligtas na paglalakbay para sa mga lokal at mga motorista na karamihan ay kabilang sa katutubong Banin Tribe. Nagkakahalaga ng 99.3 milyon. Ang proyekto ay sumasaklaw sa pagsemento ng isang bumpy 2-lane road na sumasaklaw sa 8.4 lane kilometers. Sinabi ni Regional Director Aparicio, ang konkretong sementadong kalsada ay nagpabuti ng produkto ng agrikultura sa lalawigan at nagpasigla ng lokal na ekonomiya alinsunod sa bagong Pilipinas na inisyatiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang proyekto ay pinanduhan sa ilalim ng 2024 General Appropriation Act ay pinatupad ng DPWH Misamis Occidental 2nd District Engineering Office na pinamumunuan ni District Engineer Abinales. Mula sa DPWH Central Office Manila, ako si Nestor Kagitla, nag-uulat sa anumang panig ng mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Maraming salamat kabahaging Nestor sa report. DWGO Live Report. Alright, iyo baga. Sabi ko na eh. Iya po. So, sa madaling sabi, ang issue pong ini, and kasuhapon, nadangog din do po tabi, nadangog din do po tabi yan, kamo na ang bahala, kamo mga botante, kita mga botante po, kita na ang bahala kung sisay, and sa tuya po tabi na pipilion na bubutuhan po, ganyan na eleksyon na ini. Okay? Dapat daw po. Iyo, kung sisayan sa tuyang pipilion, di taang boto ta po tabi is sabi ko sendo po, ang boto is kanyan sagrado. Sagrado. Sana an sa tuyang kahagadan din do po tabi yan ipagpadara duman sa konsisay an may halangkaw na itatao, iyo po ang iboboto nindo. Okay? At maraot yan eh. Maraot. At least pumili kita nin leader, susog po tabi sa kwalifikasyon kan sarong kandidato tabi. Tanganing de kita masala. Ura na kita pagkakaibakian,
kung mapili kita na aramta na po na solider mabasunon, pipilion ta talang kaon sa tinaw sa tuya. Kinaunan kitang 5,000, iyon ang tagawaan ta. Ora, garuman kita, kasarabay na kita sa mga maabaskaan. Ang sinasabi ko sa indo po, kuwaon sa nanindo ang kwartang itataw, kuwaon sa nandito sa permero itinataw yan eh. De ko bang pwedeng sabihan na, de ko magkuha kan tamabas yan, de. Sayang kang kwarta eh. Pero, kung ano po ang nasa buot nindo kung sisay na kandidato ang harani sa indong mga puso isip, yan po ang dapat nindong tabangan. Yan po ang dapat nindong tabangan. Tangani na magkaigwa po nin pagbabago ang political system ta digdi sa Pilipinas. Sa paagi po kan butuhan. Kita ang pag-asa. Kita po ang makakapagbago sa sistema ng korupsyon digdi sa Pilipinas, kita po na mga botante. On minuto antes mag alas 7, mapaaram na ako digdi sa programa.